And hello at kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon ipagpapatuloy natin ang ating HTML series. So ito ang ating part 3. So kung gusto nyong panoorin ang part 1 and part 2, pwede nandiyan yan sa ating playlist ICT 7/8. So ngayon, pag-uusapan natin paano ba tayo maglalagay ng emphasis. So, sa mga previous video natin, napag-aralan paano maglagay ng paragraph, paano tayo naglalagay ng mga line breaks, di ba? At paano gumawa ng basic na syntaxes, mga basic syntax, paano siya gamitin dito sa HTML. Ngayon, we're going to put some emphasis. So, pag sinabing emphasis, no, alam na natin to. Ito yung tatlong basic na ginagamit natin to emphasize something sa ating text or document, no? So, the first one ay yung if we want something to be bold, di ba? Okay? Then the other one, gusto natin siyang naka-italicize, no? Italicize. Yan. And then, kung gusto naman natin siyang naka-underlined. So, yan yung tatlo, no? Yung tatlong basic emphasis, no? Na nilalagay natin. If you want to emphasize something sa iyong paragraph or sa iyong text. Now, yan yung pag-aaralan natin ngayon paano. So, before we proceed dyan, review muna natin yung mga types ng heading, no? Okay. So, dito, I have prepared something here. Ayan. So, as you can see dito, sa previous video natin, napag-usapan natin yung mga headings, di ba? So, yung H1, ginagamit natin yun if we want to make a text for the main heading. Now, for H2, kung subheading naman ang gagamitin natin, H2 gagamitin natin. And para sa mga section headings, H3 ang gagamitin natin. So, conditional na lang yon kung gusto natin gumamit ng H4, H5, and saka H6. Okay, so mahalaga itong H1, 2, and 3 natin na to. Alam natin siyang gamitin wisely. Okay. Now, balik na tayo dito sa ating basic na pag-code, no? So, as you can see, meron tayong HTML opening tag, and then meron tayong HTML closing tag. Ito yan. So, sa part 1 natin, dun in-explain yung opening at closing tag. Then, as you can see, meron tayong head, opening tag, and then meron tayong closing tag for head. Now, meron tayong opening tag for body, and then closing tag for body. So, gagawin ko, pag-hiwalayin ko sila. Ayan. Para makita natin. Now, napansin natin dito, sa pagitan ng dalawang tags ng head, meron nakapagitan pa na title. So, backspace ko to. Ayan. So, ganyan po ang magiging basic na build ng ating HTML. Now, para saan itong title na ito? Para saan po? Ayan. Okay. So, again, yan yung lalabas na name dito sa ating tab. Dito po. Sa part na to. Sa tab natin mismo. Now, kung wala pa tayong nalagay dito, ang common na lumalabas dyan ay yung file name mismo nung ating file. So, emphasis.html. Okay. So, since emphasis ang pag-uusapan natin for today, so, lagyan natin dito ng emphasis. Yan. So, yun para magiging title doon sa ating tab, no? Okay, emphasis. And then, Control S or save. And then, refresh tayo dito. Yan. So, nakita nyo, napalitan na yung name ng tab, naging emphasis. Now, i-apply na natin itong paggamit nitong mga pang-format na mga text, no? So, ilalagay natin siya sa body. Okay? Sa body. Now, para maging clear, press ko lang yung enter, no? Yan. So, dito tayo magsisimula. For example, let's type a simple sentence, no? So, for example, you are now watching SLTV. So, you are now watching SLTV. So, try natin kung may mangyayari. So, control, save, and then punta tayo dito. Yan. So, nakita nyo po, nagkaroon na ng content.
dito sa ating left side, no? So, you are now watching SLTV. Okay? So, review tayo. Ano mangyayari kung lalagyan ko ng H1? So, itong H1 na to, ito yung ating pinakamalaking heading na ginagamit, particularly dun sa main heading. Okay. Now, hindi H2, no? H1 din dapat. So, na-discuss na yan sa previous video natin. If H1 ang ginamit natin, dapat H1 din dito. Okay? Save, and then, so yan yung pinakamalaking heading if we want to use this for the main heading. Okay? But for this video tutorial, hindi tayo gagamit ng mga headings. Okay? Now, if this is the case, save ko muna and then balik tayo dito. Yan. So, bumalik siya sa part na yun. Okay. So, mag-focus muna tayo sa mismong paragraph, no? Let's try kung magkaaroon ng effect if paragraph ako dito and then maglalagay din ako ng closing tag ng paragraph dito. Save and then, so napansin nyo, walang pinagbago. So, nagagamit natin itong paragraph, itong mga tags for paragraph if galing tayo sa headings and then gusto na nating lumipat sa paragraph. But for now, mag-focus tayo ulit doon sa paggamit ng mga emphasis. Okay. So, you are now watching SLTV. Okay? Now, try natin yung una. So, for example, gusto nating, if we want part of the text na maging bold, no? Gagamit tayo ng ganitong tag. Yan. So, ito po ay magkapares lagi. Merong opening tag and may closing tag. So, you are now watching SLTV. So, itong tag na to, it represents bold. At saka ito. So, yung nasa pagitan nilang dalawa, ibig sabihin yan, ito pong buong ito, we are expecting na this entire sentence will be made bold. Okay, so save natin. Yan. As you can see, nag-refresh ako dito, nag-reload ako dito. Ayan. So, naka-bold na po siya. Okay? So, i-zoom ko ng konti. Ayan. So, naka-zoom po yan po. Hindi yan ibig sabihin na lumaki siya, no? Ayan. Zoom ko lang siya 250% para makita natin yung output. Okay. Balik tayo dito. So, gagawin ko, I'll just going to copy to the same sentence. But this time, papalitan ko naman yung B ng I. So, I, yan yung kung gusto nating naka-italics or italicize yung text or yung sentence. So, save, Control S, or pwede dito sa file, save. And then, dito tayo, click natin tong reload this page, and then, yan. So, ano pong napansin nyo? Magkasama sila. Yan. If I'm going to stretch the window, ayan o, hindi sila napuputol. Okay? Kahit na nilagay ko siya dito sa ilalim. So, ibig sabihin nun, kailangan natin maglagay ng line break para maputol siya. Ayan o. Kasi buo yan eh. Okay? O, balik natin yung zoom. Ayan. Para na na-utilize natin yung paggamit nitong zoom. Ayan. Zoom in, zoom out. So, buo lang siya. Okay, tuloy pa natin. I. And then, now, lagyan naman natin ng U. Okay, U. Ibig sabihin naman ng U, siya naman ay naka-underline. And then, don't forget to save. And then, reload. Ayan. So, meron tayong nakikita dito. Ayan o. So, if I'm going to stretch this, mapapansin nyo po, yung formatting nila magkakaiba. So, the first sentence, ito, naka-bold. Yung second one is naka-italicize. And then, yung pangatlo ay naka-underline. However, parang hindi yan yung gusto nating mangyari, 'di ba? Kailangan nasa ilalim, no? Nasa ilalim siya. So, paano natin gagawin 'yon? So, lalagyan natin ng BR or line break yung dulo. Okay? So, BR dito. Copy lang natin 'yan and then paste natin sa dulo nito and then ganoon din. So, itong isa kahit hindi na natin lagyan 'yan. Okay, try nating i-save. And then, balik tayo dito sa ating web page. Ayan. So, nakita natin dito ngayon yung naging output dito simula sa ginawa natin sa kabila.
Okay? So, sa paggamit ng BR, ng line break, nakita natin na naging ganyan yung output. Yung line break ay na-discuss na rin natin yan sa previous video tutorial natin about HTML. Now, dito po nakita natin, the first one ay naka-highlight ng bold, and then yung pangalawa naman ay naka-italicize, and then yung pangatlo naman ay naka-underline. Okay, for example, gusto natin lagyan ng number. So, yung naka-bold, lagyan natin ng number 1, space. Itong naka-italicize, lagyan natin ng 2, and then yung underline ay 3. Okay, so we are making some experiments here. So, save ulit, and then reload. Yan. So, nakita nyo po, nagkaroon ng number. And also, napansin po natin dito na kung saan, kung nasaan siya nakapaloob, no? Yung number, napansin nyo po, ito. Itong number mismo. Naging bold. Yung number naka-italics din, and then naka-underline din yung number. Yan. Ibig sabihin kasi niya, nandun sila sa loob ng mismong tag, no? Nasa loob sila mismo kasi ng tag, kaya ganyan po ang naging result. Naging output. Okay? So, that's how we use itong mga to. Now, if we want to make some combinations, pwede naman yan. Okay? So, gawin natin, tanggalin natin itong dalawa. Ito. Yan. So, magtitira lang ako ng isang sentence. So, without using any line break. Yan. Para maging clear. Okay, so nakita na natin yung paano gamitin yung naka-italicize, naka-underline, at saka yung naka-bold, no? So, ngayon, I'm going to save this again and then reload. Yan. So, napansin nyo, ang natira na lang ay itong naka-bold. Okay. Now, what will happen if gusto kong bigyan ng emphasis yung ilang parts lang? Okay. So, try natin dito. So, dito maglalagay ako ng italics, for example. Yan. So, yan. So, ano kaya ang posibleng maging output nito kung itong U ay nilagay ko sa pagitan ng mga text formatting, in particular italics or italicize. So, reload. Yan. So, ano na pong napansin natin? So, yung U ay naging italicized, no? Pero still, naka-bold pa rin siya. Bakit? Kasi po, nandito siya sa loob ng B. So, parang kung ano yung mga nasa external, parang sila po yung susundin, no? So, for example, yung watching, lagyan ko siya ng U. Yan. So, I'm expecting yung nito, yung output natin naman ay naka-underline. So, after this, pwede na akong mag-save. And then, punta dito. Yan. So, napansin nyo, naka-underline yung watching. Yan. Ibig sabihin, yung ating formatting ay pwedeng pagsabay-sabayin. Okay? Pwede natin siyang pagsabay-sabayin. So, for example, pagpalitin ko yung B, ay yung B papalitan ko ng I, and then itong B na nasa dulo, palitan ko rin ng I. Okay, and then save natin. Or rather, lagyan ko muna ng B dito, yung U, and then B din to. Okay, so huwag nyo lang kakalimutan, lagi magkakapares po yung I, yung U, and B. Pare-pareho sila, no? Magkakapares po dapat. Okay, save ko lang dito. Ayan, pwede rin naman Control plus S, and then reload. Ayan, so ano po napansin natin? Since itong I, yung nasa external, yung nasa labas, parang siya yung nag-govern sa buong sentence. Kaya buong sentence ay naka-italics. Now, yung mga formatting po na nasa loob, isa-isa na lang po siya nag-a-apply sa bawat sentence or phrase na ating nilagyan. Okay. For example, tong U. Since siya ay nilagay ko sa pagitan ng dalawang bold, opening and closing tags, dito sa output, yung U yung naka-bold, no? And then yung watching, siya naman yung naka-underline. Yan. So, dito pinapakita lang po na pwede nating gawin yan. Na pwede nating pagsabay-sabayin itong tatlong
types ng text formatting if we want to give an emphasis sa ating paragraph or sa ating text. So, sa mga susunod na video tutorial natin ay i-integrate na natin yung knowledge natin about sa emphasis or text formatting. Tatlo, yung italics, yung underline, and bold. So, this is Sir Lupheht na nagsasabi na pwede mo itong i-like, pwede ka rin mag-subscribe at mag-comment ka rin kung may natutunan ka or you want to suggest something na may kinalaman sa ating topic. And share mo to sa mga classmate mo na nag-aaral ng HTML ngayon. At this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema meron solusyon. Dapat tayo maging solusyon para iwas consumption. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.